Ang PX sa Tapo, sa Ngunyan is 48 lang, 48. Okay. Mm-hmm. 48. Ngunyan, kung halimbawa may tabi kaming multitasking, hindi public safety kami, yung pagbabantay po ng ospital sa Muyaman ito, pagbabantay ng City Hall sa amin pa rin naka-assign yan. Tapos may mga permanent beat kami pagka mga peak hours. Ang traffic natin, depende yan sa sitwasyon eh. Kung halimbawa ang kaipuhan, kasi may mga nag-eskwelahan pa. Ang sa halos ka, boss, kung usipin natin, 50% talagang dedicated sa traffic yan. Actually, binroute out na namin tabi yan na talagang dapat i-discuss yan ng traffic council. Kasi mayroong siguro kinakaipuhan talagang magkaigwa ng mga carry routing pagka mga busy hour. Dahil yan na lang ang pinakamagiging remedyo dyan. Tangkarsada, hindi naman nagluluwag. Ang bihikulo, dumadami roll daw. Yan ang dapat talaga. Marami tayong, kasi naluwagan lamang kita sa trapiko nung nasa pandemic kita. Pero talagang balik at sobra. Actually, ang volume ng bihikulo tumawas sa halos 50% ang naging volume ng bihikulo na naglalawag sa Legazpi. Dapat talaga maging concern yan. In fact, na-i-brought out ka na baga sa council natin yan. Napagkaroon tayo ng tinatawag na Road Safety and Traffic Forum. Opo. Because number one tabi na factor na dumami ng ang bihikulo, the number one headache and the number one problem besetting our traffic system now is the kawalan ng disiplina ng mga drivers. Number one factor yan. Kasi yung mga pilosopong ko natin, tao, ang sinasabi, kaya matraffic, may PSO, may pulis, araw kaya nang sabi ninda. Yan na pagtubod na anta. Kaya nagkakaroon kanyan is talagang hindi nagkakaroon ng bigayan. Sa mga kulay at kulang tayo sa traffic signage. And sa ruta, kulang kita sa mga compliance sa tinatawag ng mga speed limit. Kulang kita dyan sa mga ruta na sistema. Na yan ang dapat natin palakasin.